Nope. Kamusta mga besi ko? Ngayon ay may unbox tayo na isang tools na nabili natin sa online. Silipin lang natin yung itsura ng tools na to at alamin natin yung specs or yung laman ng tools na to. So ito po pala yung tools na nabili ko sa online, sa Amazon online. Ay isang Black & Decker. Yung brand niya is Black & Decker Jigsaw. Ito po siya mga besi ko. Ayan po. Kung makikita nyo. Black & Decker Jigsaw 400 watts. Bale yung unit niya is JS10. JS10 na Black & Decker Jigsaw. Bale, meron po siyang 220 to 250 volts, 50 to 60 hours, 400 watts. So, bale, titignan lang natin yung laman ng or yung itsura ng tools na to. Nabili ko to siya sa online, sa Amazon, sa halagang 80 Saudi Riyal. So, kulang-kulang na rin siyang siguro 800 pesos. Kaya ako naman binili to para dun sa magagamit ko rito sa Pinas. Dun sa bahay na aking tinatayo or aking nakuha. Para meron tayong konting mga tools dun sa bahay. So, hindi na natin papatagalin. Titingnan na natin na yung itsura ng tools na to. At kung solid ba yung nabili natin sa Amazon online. Sasamahan niyo ako para sa unboxing ng tools na to, mga besi ko. Ito. Itatanggalin na natin siya sa kanyang karton. Ito, so pagbuksan nyo ng karton, ang una nyo makikita is syempre papel, yung manual niya. Yan po. So ito lang po yung manual niya. Manual. Then sa karton ay ang unit niya. So, wala na pong ibang laman sa karton kundi manual at yung unit o yung tools. So far, ito po siya mga besi ko. Ayan po. Ayan po yung ano niya, yung tools niya. Medyo maganda yung itsura niya. Parang may napapansin lang ako dito sa kanya. Parang wala siyang blade. Wala yung blade niya. Hindi siya kasama. Or walang kasamang blade sa tools na to. Hindi ko alam kung sadyang hindi ba kasama yung blade nito or sadyang ganito lang talaga to. Anyway, walang kasamang blade mga besi ko. Ayan po. Wala naman nakalagay na, pero dito sa manual, sa box niya, sa picture niya, may blade na. Amazon, hindi ko alam kung ano nangyari. Pero anyways, ang nakalagay naman dito is ergonomic design. Economic design for comfort. Pwede na. Medyo
economic nga or comfort design nga talaga yung itsura niya. At ano pa mga nakalagay dito? Visible blade for accurate cutting. Yun nga, visible blade pero hindi naman kasama yung blade. At low vibration daw. Paano natin to ma-check? Dahil wala po yung blade niya. Hindi na isama yung blade dito. So dito sa karton, eto lang po yung kasama niya. Wala akong nakikita kung nasan yung blade. So hindi natin to matatry ngayon mga basic ko dahil wala po yung blade. Nakalagay lang manual box at yung unit na to. So siguro next time anihin ko na lang, bibidyoin ko na lang ulit or gagawa na lang ulit ako ng video nito pag nakabili na ako ng blade. So sa ngayon, sisilipin lang natin yung itsura ng tools na to, yung unit na to. Ito po siya mga basic ko. Ganito po. Yan po siya. Ayan po. Bale, ito, na-adjust to siya eh. Ito po siya, ito yung ano niya, nandito po, meron po siyang parang Allen wrench. Ito po yung Allen wrench niya. Para sa, dito po to. Dito. Ito po, adjustan to eh. Ayan po, luluwagin nyo lang. Ayan. So, yan po. Ito nagagalaw siya para if ever paside siguro yung cutting nyo. Pag ganyan. Kung pa-round. Ayan po. Magkabilaan po siya. Ito po yung purpose siguro nito. So, hindi natin matatry ito dahil wala po yung blade. Hindi natin masubukan. So, hindi ko alam kung naisama ba yung blade. Kung may kasama ba tong blade or wala. So, hindi naman siya gaano mabigat. Siguro mga nasa kulang-kulang na lang kilo lang din siya. Yung bigat niya. Ayan po. So, ang kasama lang niya is yung Allen wrench niya para dito sa adjustan niya. So, medyo meron tayong konting hindi natin ma-try to dahil walang blade. Pero try natin kung gumagana siya. Alamin natin yung sounds. Ito po, mga mic ko. Ayun. Ayun, gumagana siya. Medyo malakas yung motor niya. So, yun lang. Isilipin natin yung mga ano niya dito. Ano ba ito mga 1, 2. Hindi po talaga natin siya matesting mga basic ko dahil wala po talaga yung blade niya. So sad. So ito lang po talaga yung laman is yung tools, yung manual, as usual. And wala po talaga. Wala yung blade.
So sad. Ba't wala yung blade? So yung blade niya is 0 to 45 degree. Ang bevel niya. 65 mm depth of cut. So, hanggang dito na lang muna mga mahay ko or mga basic ko. Ito lang po, nasilip lang po natin yung itsura ng Black & Decker Jigsaw JS10. So hanggang dito na lang mga basic ko ang aking unboxing or review ng tools na to na Black plus Decker Jigsaw JS10 Jigsaw. So comment down below na lang po kung meron po kayong idea o alam kung may kasama po ba talaga tong blade, or kung sadyang wala talagang, hindi siya kasama yung blade na to. And comment na lang din kung ano yung magandang blade para dito. So ito lang mga basic ko sa aking for this video na Black & Decker Jigsaw JS10. Salamat mga basic ko. See you next time around on my next video. Bye!